Patuloy na nararanasan sa Baguio City at ilang lalawigan sa Benguet, ang mababang temperatura nito kung saan ay nararamdaman ang malamig na simoy ng hangin at fog sa kapaligiran. na Naitala ngayong araw ng pag-asa, Baguio ang 12.2 degrees Celsius sa lungsod, 13.0 degrees Celsius naman sa Latinidad-Benguet, habang naitala naman ang 10.0 degrees Celsius sa Atok-Benguet na matatagpuan sa Halsema Highway, ang pinakamataas na kalsada sa buong bansa. Patuloy din sa pagdagsama, turista sa lungsod, hindi lang para bumisita sa mga pangunahing parke at mga pamusong pasyalan sa syudad kundi maramdaman din ang malamig na temperatura para sa mga gustong magsagawa ng staycation o vacation ngayong holiday season. Ang pagdagsa ng mga turista sa lungsod ay nagsimula matapos dagdagan na LGU ang daily limit nito. Sa dating 3,000 registrants ay ginawa ng 4,000 daily limit online registration para bigyan pagkakataon ng iba pang vacationist sa lungsod. Ayon kay BCPO City Director Police Colonel Glenn Lonogan na mahig PIT na pinatutubad sa mga borderlines at mga checkpoint area ang pagbiripika sa mga dalang dokumento ng mga biyahero kung saan ay kinakailangan maipresenta ng mga travelers ang kanilang QR Code Traveler Pass at full vaccination card sa mga otoridad baga, bago pumunta sa mga triads o central triads sa Baguio Convention Center. Inaasahan din otoridad ang pagsunod ng mga turista sa ipinairal na minimum health standards and protocols habang nasa lungsod ng Baguio. Kapansin-pansin din ang pagdami ng mga bilang ng mga namamasyal sa Wright Park Mansion House, Main View Park habang samasamang namamasyan ang mga bakasyonista sa Burnham Park bilang family bonding at masayang samahan ng mga magkakaibigan nag -e enjoy naman ang karamihan sa iba't ibang aktibidad sa lungsod, particular na sa pagpunta sa Night Market sa Harrison Road at Sunday Showcase naman sa kahabaan ng Session Road sa lungsod Inaasang mas lalamig pa ang klima sa Baguio City sa mga susunod na araw hanggang sa unang linggo sa buwan ng Pebrero ng susunod na taon at yan ang ating report mula dito sa lungsod ng Pagyo, Fredo Rulluda. Eagle News will live in interesting times.